Happy New Year, guys. This is Rod Maceda, and I'm gonna be doing an acoustic version of my single Tambay, which is available on Spotify and other music streaming platforms worldwide. So, maaari nyo rin po siyang bilhin sa iTunes or directly from me. Just send me email sa akin pong official artist page sa Facebook. At bibigyan ko po kayo ng detalye kung paano nyo po siya makukuha yung high quality MP3 ng Tambay. Mura na kong tambay, tambay. Mura na kong tambay, tambay. Nahikas tanang nailan ko, lakas kaayong dating ni mo diri ka nako. Kiba kong ganahan pud ka nako. Apan nga numan yung taong lisod kayo kang apton. Di mantika rinuangan, diri mantika pasagdan. Diri tika pasagdan. Sugdan ako kay surut ti kasarga slow of time. Himuran ako tambay sa sigig paabuti mo. Kung na ba ko'y bilitis kasing-kasing mo. Mura na kong tambay sa sigig paabuti mo. Kung na ba ko'y bilitis kasing-kasing mo. Mura na kong tambay sa sigig paabuti mo. Kaya dyan kay bilitis kasing-kasing ko. Mura na ko tambay, tambay. Mura na ko tambay, tambay. Kung gaan ko ni mo usang igayon, ilira at talos dobragaw at tong mga suruyon. Ihatag ko kanimo akong tanang panahon. Salig lang ako palangga kay di mantika binuangan, di mantika pasagdan. Oh, sugtan ako kikaw radyo sa babae nga akong forever. Kimuran ako tambay sa sigig paabuti mo. Kaya dyan kay bilidis kasing-kasing ko. Bako'y bilitis kasing-kasing mo. Mura na kong tambay sa sigig paabuti mo. Kaya dyan kay bilitis kasing-kasing ko. Mura na kong tambay, tambay. Mura na kong tambay. Mura na kong tambay. Gimo man ko ni mong tambay. Whoa, oh, whoa. Sige lang ug tambay. Sige lang ug tambay. Whoa, oh, whoa. Sige lang ug tambay. Sige lang ug tambay. Tambay, tambay, tambay. Gihimo man ko ni mong tambay. Ayan. Available na po ito sa Spotify. Yan po yung studio version. Ito po yung acoustic version. So, sana po i-stream nyo lang po siya. At maaari nyo rin po akong i-follow sa Spotify. At sa iba't iba pang mga music streaming platforms worldwide. Yung music video niya rin po, available na po siya sa aking official artist page sa Facebook at sa YouTube. Yung pong yung nakalabas po last year sa Facebook at sa YouTube, yung po yung quarantine version. Kasi medyo nahirapan po kami mag-shoot nun kasi nga dahil sa lockdown. Hopefully this year ma-shoot po namin yung talagang official music video po niya na magkakasama po kami yung disco version. Yun talaga po yung target namin. Andun na rin po yung kanyang official lyric video. Available na rin po sa Facebook ko
at sa YouTube. Init! Mainit kasi wala pang kuryente hanggang ngayon dito sa Tisa, Cebu. So, yung ibang areas po ng Cebu City na ibalik na po, na-restore na po yung kanilang elektrisidad, pero sa amin po dito wala pa rin kasi grabe po yung naging pinsala ni Bagyong Odette. Pero hindi kami pwede magreklamo kasi at least meron pa rin kami tirahan ngayon at may kinakain kami, merong ilaw, may data pa rin sa internet. So, yun, pasalamat pa rin kami. Mas marami po ang mga taong mas nangangailangan ngayon. Wala silang makain, wala silang matirhan. Kung alam nyo lang, yung Christmas Day, yung after ko, naalala nyo yung nag-post ako dito sa Facebook ko yung para naghaya ko na ako lang mag-isa. Yung nangyari kasi nun kaso lang, later ko na lang ikwento kasi parang, basta, yun, pero okay naman na kami. Yun. Naantay na lang talaga namin yung restoration ng electric power. Marami kasing mga poste dito sa Cebu City. Di lang sa Cebu City, sa iba't ibang parte ng Cebu ang na-damage talaga. Kaya ngayon, wala pa rin kuryente. Pero at least meron kaming tubig. May water generator na available yung aming yung village namin at sa iba't ibang lugar dito. Meron na rin sila. Alam niyo yung sasabi nila na di bali nang walang kuryente basta may tubig. Yun, totoo yun. So, kahit pa paano, tuwing alas 8 ng umaga, minsan alas 8, minsan alas 9, minsan alas 10. But then, ino-off na nila yung yung water generator ng basta generator yun. Tapos yung ano niya, ginagamit yun dun sa tangke para sipsipin yung tubig para makapag-imbak kami. Meron kaming maraming oras para makapag-store ng water. So, okay na rin yun. In-off nila ng alas 5, minsan alas 5:30. So, yun. Marami kami natutunan. Yung, alam niyo na, yung hindi nag-aaksaya ng tubig kasi limited yung oras. Yun. So, Tambay po is available on Spotify and other music streaming platforms worldwide. So, ito pong awitin na ito ay nakompose ko noong 2014. Originally, released in 2018, recorded by one of the Cebu Pop Festival champion, Sinulog Songwriting Festival champion, si Rachel Punay. So, sa kanya ko po pinakanta, folk po yung genre, yung pina-arrange ko kay Kiel Silva. At okay naman siya. But then, gusto ko siyang isali sa aking album kasi gusto ko tong kantang to. Yung sa studio version niya, rock version po yun. Alternative rock. Pero since acoustic po ako ngayon, parang ano na rin siya, may pagka-folk na rin. So, ang title po nito is Hangtod Karon. It's an original Bisaya music. Ang ibig sabihin po nito sa Tagalog ay hanggang ngayon. So, ito pong awitin na ito ay para dun sa mga magkarelasyon, mag-asawa, sa magkapamilya, magkaibigan na hanggang ngayon, hangtod karon, pinagtibay ng panahon yung kanilang relasyon, yung kanilang pagsasama at tiwala sa isa't isa. Kaya yun, yung walang makakahigit pa dyan, lalo siyang tumitibay sa paglipas ng panahon. So bakit ako nagtatagalog? UBM. Kasi po karamihan din ng mga fans ko po ay mga na taga Luzon. So wala po tayong choice. Kailangan muna po natin magtagalog para lahat maunawaan nila yung sinasabi natin. Ako naglantaw karon sa kalangitan, may payong samtang imong gikuptan. Lisod man ning atuuhan, apan maugayod ang kamatuuran. Dagan man tagpagsulay nga gihagian, anira gihapon
Magkasakit ay putang usag-usa, usahay maginilakay, di magkasabtanay, apan sa tugay kay magbalik ra. Dagan man tagpagsulay nga giagian, aniara gihapon kitang duha, ikaw ug ako ning kalibutan. Hangtod karon, kita ra gihapon ang naginig ug maay. Hangtod karon, dili ko mubiya nimo niya ko kanunay. Wow, wala ko'y mahangyo pa, wala ko'y masulti kundi la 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 la. Hangtod karon, hangtod karon, hangtod karon, hangtod karon, ikaw lang ug ako. Dagan man tagpagsulay nga giagian, aniara gihapon kitang duha, ikaw ug ako ing kalibutan. Hangtod karon, kita ra gihapon ang naginig ug maay. Hangtod karon, dili ko mubiya nimo niya ko kanunay. Wow, wala ko'y mahangyo pa, wala ko'y masulti kundi la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la la la. Ooh, hangtod karon.